Great day mga kaspero. So ito na naman po tayo sa ating night spearfishing hunting. So ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung ginagamit kong flashlight. So nung nakaraan sa mga video ko, nakita nyo yung unboxing flashlight ko. So yung brand po nun ay XTAR D26 2500 lumens. So tinry ko siya ulit ilang beses, ilang times, more than 20 meters deep, pero sulit talaga siya. Napakalakas ng ilaw, tsaka napakatipid. So depende rin sa inyo kung gaano sila katipid. So bali ito yun guys, ito yan mga bro. So makikita nyo, XTAR yan. So yung battery niya ay dalawang 26650 o 3.7 volts. Yun yung laking battery niya. So dalawa yung battery niya. Kaya yung link nito ilalagay ko sa description ko. So kayo nang bahala mag-check. Click nyo lang yung link sa description link ko para makita nyo kung saan mabibili ito. So ito na nga, may mga video rin ito na ito yung gamit ko. So ilang times ko nang nagamit, ilang times na rin nakahuli ng GT. Kasi pag ilaw mo pa lang, napakalakas, kitang kita agad yung isda. So watch nyo na guys.